Um, is there a reason why in 19, was it 1999, the Fisheries Administrative Order Number 195 was issued? What was the reason behind it, uh, just to be clear? Um, okay. According to this FAO 195, it is, was based on Republic Act 8550 or the Philippine Fisheries Code of, the, uh, Code of 1998. At yung isa sa mga purpose niyan is para Uh, yung pong mga uh, local fisher folks natin uh, mabigyan ng pagkakataon na uh, ma na priority may nila yung kanilang uh, mga produkto versus sa mga import imported na mga isda and also they said for uh, safety reasons health reasons kailangan din dumaan sa isang uh, checking para masiguro na yung pong mga pagkain na yon ay karapat-dapat na makonsume ng ng uh, bawat Pilipino. Uh, Mr. President, yung dalawang isda na nabanggit, salmon at saka pampano, alam ko meron tayong salmon dito, pero hindi talaga tayo, hindi, hindi ganon karami ang salmon, di ba, dito, ikumpara sa ibang mga klaseng isda. Uh, pink, ang pinagbabawal nila is pink salmon. Yung salmon natin dito na hindi imported, hindi naman bawal po yon. Pero yung uh, pinagbabawal yung pink salmon na imported so sinasabi nila safety reasons dahil kung i-import ito baka dahil nga frozen ito i-import yung sinasabi nga nung uh, ating colleague na si Senator Nancy kung frozen ito tapos pupunta sa palengke madi-defrost baka doon kapitan ng kung anong mga bakterya, ganun-ganun po ba uh, kailangan daw kasi makakuha ng certification ang lahat ng mga imported na isda uh, para ma-check daw muna nila to make sure na safe for human consumption sabi nila uh, nang sa gayon uh, lahat tayo eh, ay ang ating kalusugan yun po yung binibigyan ng rason so siguro mr president imbis na ipagbawal nila edi di sabihin nila dapat dumaan sa check di ba parang napaka drastic naman no na bawal na lang eh may proseso alam mo pati galunggong na talagang ay nasa hapagkainan ng ating mga kababayan, nag import din tayo nun. That is correct, uh, your honor. That so is kung, correct. kung yun po yung dahilan, edi dapat ang proseso ang palitan. Kasi actually, yung mga kasama ko sa bahay, alam nila, paborito din namin itong uh, salmon, uh, medyo nataranta sila na, ay, bawal na pala. Pero, uh, ang sinasabi ba nitong um, order na ito, bawal lang ito sa mga wet market, pero ang groceries, Pwede. Yes, pwede sa mga groceries, institutional. Ibig sabihin, groceries pwede, pwede sa hotel, pwede sa restaurant, pero sa mga wet market na puntahan po ng mga pobre nating kababayan, bawal. So Yun, pag mayaman, pwede mga kain ng salmon at pampano. Pag mahirap, sorry ka na lang muna. Yun po ang magandang punto ninyo at ng ating kasama mula sa majority leader mula sa Bulacan na Ganon ba pag wet market na ang mga, ang mga pumupunta doon ay ang mga kababayan natin na um, hindi, hindi masyadong nakakaangat sa buhay, sila hindi pwede. Pero yung mga pumupunta sa mga high-end na grocery stores o mga wholesale uh, membership clubs, pwede makabili. Okay, um, I stand corrected. Ah, uh, sabi po ng isang uh, kasama ko sa Legis, uh, bawal daw po doon sa bawal din daw po sa grocery stores. Uh, restaurant lang daw po at sa kahotel pinapayagan. Medyo mabigat po 'yan. So, so ang target lang kasi talaga dito, uh, Your Honor, ay yung importation, hindi yung sale. So dapat, kung importation ang problema nila, dapat sa customs pa lamang, doon na sila umaksyon at uh, hinarang na nila yung pagpasok ng mga isda na nila bawal dahil merong FAO tungkol dyan. Yun yun nga yun nga po yung punto natin. Um, marami tayong mga ini-import din na isda na galing sa ibang bansa. Merong cream dory, hmm. uh, meron nga yung nabanggit ko, galunggong. Hmm. O de, dapat, pati yon kung gagamitin natin itong parang hindi pinag-isipan na department order na ito ba diba? parang di ayusin yung proseso ng importation bakit ninyo ipagbabawal at saka parang kailan pumunta ka sa restaurant para kainin yon or hotel or, or sa or... hotel o di lalo ng mas naging ano yon discriminating correct eh, at alam naman po nila na yung mga mahirap hindi po kayang pumunta sa hotel hindi po kayang pumunta sa uh, restaurant kumain So, mas piniprefer nila magluto sa bahay. So, discriminatory nga talaga ito, Your Honor. So, Mr. President, maaari po kayang um, kausapin uh, ang Department of Agriculture, yung BFAR, na uh, ayusin ang department order na to at i-amend or i-revise or i-repeal. Pwede yan, di ba? Hindi naman yan batas na kailangan dumaan sa atin, eh, di ba? Pwede yan, uh, your, your, Your Honor yun nga sabi kanina, yung importation niyan should be regulated at dapat mag-usap-usap po yung lahat ng stakeholders kung ano talaga makabubuti para sa mga consumer. ah uh, when I say para sa mga consumer, lahat ng consumer, hindi lamang sa mga mayaman, kasama na po dyan yung mga mahirap nating consumer para win-win solution para sa lahat. Well, thank you for championing it, uh, Mr. President. Uh, we appreciate that and I think Uh, we are calling the attention now of the BFAR officials to please look at your department order and revise it according to the proper way of uh, the importation of uh, salmon, pampano, and other uh, uh, seafood products. Kasi hindi pwedeng yun lang sa dalawang yun, pero yung iba, nag iimport kayo, pinapayagan nyo sa wet market. So, Mr. President, I am totally against and aghast by this uh, department order which we just realized uh, now, uh, which has been in existence since uh, 1999. And I hope that there will be a moratorium first on the implementation while mm. while they are drafting uh, a correction or an amendment to this department order. Moratorium lang muna, um, lalo na magpapasko. Maraming salamat po. I agree. Maraming salamat, Your Honor. Madam President. Thank you, uh, Senator Gray, Senator uh, Tulfo. Madam President, I move that we uh, uh, refer the privileged speech and all the. Uh, oh, sorry, sorry, Madam President, sorry, Madam President. The minority leader, sorry, Madam President, the minority leader, Senator Coco Pimentel, would like to uh, interpolate our uh, distinguished colleague, Senator Tulfo. I move that he be recognized, uh, Madam President. Senator. Sorry, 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 sorry. Coco Pimentel is recognized. Thank you, thank you, uh, Madam President. Uh, let me congratulate our colleague, uh, our hard hitting colleague, who does not means words, uh, um, Madam President. No? Uh, if he feel something, uh that he, he he he's passionate about he needs to speak out against talagang magsasalita po siya no uh, kasi itong topic po ni Senator uh, Tulfo pinapanood ko nga rin sa balita at uh, gusto ko nga maintindihan at bakit nga ganun nagulat din po ako eh na bawal si salmon at saka si pampano very specific dalawang klaseng isda mm -hmm. ang bawal ibenta ngayon sa ang wet markets siguro pati na rin sa mga talipapa bay tawag talipapa mga talipapa and then as uh, expanded ngayon bawal na rin sa supermarket that that is a uh, groceries and supermarkets as uh, per our information from from the good senator so i'd like to first of all congratulate no senator Tulfo for bringing this matter uh, before this uh, chamber para napilitan po tayong mag-focus doon at least nag-research po kami. Eh, sabay nang nagsispeech kayo, kami po yung na, pa research po sa topic talaga para po masubukan natin maintindihan. At uh, ang masamang balita, hindi pa rin, hindi ko pa rin po naintindihan. Bakit, bakit, bakit magbabawalan ang dalawang isda, allegedly imported sila, at doon lamang sa mga lugar na mabibenta ito na accessible sa ma, sa may hirap nating kababayan pero sa mga accessible mga five star na, na mga okay. lugar uh, pwede pwede eh, yun po i mean uh, kaya nga, kaya nga kahit na gusto na ni majority leader i-refer yung speech po sabi ko teka mo na mag-ano pa tayo elaborate natin para kasi yung exchanges natin dito Mako at least makooconsider din po doon sa committee hearing. Ah. Uh, binisita ko po yung FAO 195 dated 1999. Ito po'ng pagkaintindi ko sa kanya. Ah. Uh, Nag-establish siya ng permit system. Para ganun, Para uh, imported fish or uh aquaculture products siguro of freshman, frozen or chilled may permit system. Right. Okay, so yun po, yun po yung 1999 in-establish natin noon sa FAO 195. Ngayon, biglang gagamitin ito to say na ba December 3, ubusin nyo na yung supply ninyo ang, uh, ng salmon at saka ng uh, pampano sa mga wet markets and supermarkets. So, ang impression ko, although hindi to sinasabi kasi, ang aligasyon ba ng BIPAR ay smuggled po ba yung mga isdang nabibenta ngayon? Yun po ba? Ang, kasi permit system eh. Permit system. Gagamitin mo. So, may sabihin nun, uh, aminado sila na ang nabibenta po ngayon ay hindi nakapasok dun sa permitting system na yon. Ta Tama ka dyan, Your, Your Honor. Sinisingalot nila yung dalawang uh, isda na nabanggit ko. Uh, thinking na hindi po'y dumaan sa proseso na hindi po kumuha ng uh, certification. Dapat kasi yung mga imported fish, nasa-certify muna yan, nakukuna ng permit. So this one, hindi raw nakuna ng uh, uh, import permit. So, uh, ang lang dyan, Your Honor, eh dapat targetin nila yung Bureau of Customs. Hindi dapat sila pumunta sa mga palengke para isa-isahin at payain at pagsabihan ito mga malilit na tendera. Your Honor. Opo, oh, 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 uh, uh, Ginang Pangulo. Uh, the mere fact na allowed si Pampano at saka si Salmon to be served in the high-end uh, outlets, ibig sabihin nun, even given the permit system, meron sila mga permit na binigay to import Pampano and Salmon. That is correct, Your Honor. That, Kasi, parang lumilito yan, Your Honor, dalawang supplier siguro. May iba yung supplier para sa mga hotel at restaurant at iba yung supplier para sa mga wet market. So mari itong uh, supplier para sa wet market, sinusupil nitong uh, uh, supplier sa hotel at restaurant dahil hindi silang kapag compete Siguro hindi masyado uh, sila nakapagbenta sa mga restaurant kasi bibili na sa palengke yung mga tao, wala na pupunta sa kanila. So it's a matter of nagkakagulo yung dalawang supplier most likely nitong uh, pampano at salmon. Kaya po nga, uh, kaya, kaya nga, and then uh, ang, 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 bali ang lumalabas, ang assumption ng BIFAR, di ba? ina na lang ng BIFAR na diyan na Na bibenta ka nabibenta, sa low end, wala kang permit. Sa high end, may permit ka. Eh, mukhang maling, maling implementation po ito ng FAO 195. Habulin mo yung mga nagpapapasok ng mga isdang imported ng walang permit. Yun po right? yun. So yung consumer na hindi naman niya concerned na yung permit, andyan na sa marketplace eh. Oh, the assumption is, legally legally ito pumasok. So it's uh, nasa trabaho nga ng BIFAR, sabi nga ng ating good sponsor eh tumayo na sila sa upuan nila kasi anong anong nahanap ba dito sa <laughs> Matayo po yung ma, ma, ma un parliamentary unparliamentary language na naman.